That's bruschetta. Hi everybody! So we are at Toto and Peppino for some pizza. So we ordered their best seller, ng 4 seasons and 4 cheese pizza. So right now, nabot na mong order nga bruschetta. And Twinkle ordered bruschetta. So how about you, Enric? Okay. So while waiting for the pizza, makimarites sa may unsaon nila pagama og pizza. Nagid mi diri sa counter no nga kung ano no nga na day magama nila og pizza ilang pugon lamay kaayo ilang pugon gold plated. So we are at Toto and Peppino. Ano ilahang pugon para sa ilang pizza. Okay, so nga na day na no mag-need og dough. Daghan kayong tao. No, it's a busy night for them. Daghan kayong tao diri. So daghan kayong nangita og pizza for the night. May gani ka na nga o namidaan. So karon mag-pizza na pod. Okay. So nga na di ay ang ilahang pizza. Okay. Kuana o, gikuan na nila sa ilahang oven. Okay. Pugon jud, pugon nga pizza. Dili siya ka ng ay nga na honor din na pagama. Okay. Okay, busy ang counter making pizza. Okay. Nga na di na siya. Is that ours already? Ha? Ikutan na rin center te. Ari oh. Okay. Okay. Placed it in the center. Dawata pa. So, naara nga tong pizza. Okay. So, we ordered ko on half 4 cheese and half 4 seasons. Okay. So, we'll try kung lamian ba. Get na kaya? Ang sa'yo mo? 4 cheese? Okay. Ooh, lala. Hindi ko pa ma-almost slice. But it looks good. And hopefully this will taste good. Ooh. 4 cheese. Ako. Yan. Kare pod. Dagang kayong cheese. Okay. So this one is for you, kuya. This one is for you. Okay. Oh, how's it? This one. Nene? Ha? Mami? Ha? Ako ganing diyan. Sure? Thumbs up or thumbs down? Mami kayo? Sila pong mukha. How about you? Very busy. Very busy. Ako lagi na nga slice. Ano siya ba? Ako nga slice. Ano mo? Ano? Ikaw sa alam. Lamit eh. Lamit. Ako na pang tao kung maske mo kaon ako silang pizza kay lamit daw. MG. Asli. So this is the
for Dili siya. Ang dili ang cheese? Bawal. Ako nakakapit. Bawal din. Tita. Ito man yung cheese. Gani. Tomato ako na taste. Baka na taste ito? Wala. Bak, pepper. Dali na lagi sila kaluto og kuan, pizza. Dali na no? Grabe ka. Pico. May ka sa pork cheese? How about you? Damian ka? Wapa lagi ka? Ano na yung mga fly? Masurs. Mga on po siguro sila dire. Let's try the bruschetta. Mana argue na no. Sulod na pud. Ganina. Paspas kay sila makakuha ng pizza. So wala ra gyud mi nag-wait og dugay. Kay dali ra gyud kay na prepare. Daghan kay tao pero dali ra sila maka-prepare. Oh, so na dito. Okay. Ganahan ko sila hangkugon. Gold-plated. Paspas kay sila makahimo og pizza. So, nag-ari na gid mi sa Toto and Peppino Pizza Ristorante Italiano. Okay. So, muna siya say Toto e Peppino. Toto e Peppino. Lami ilahang pizza. So, probably mubalik jud mi ani puhon-puhon. Mukaon na pud may utro.